kawaray. Dito ko ngayon sa Hulu. Pumunta kami dito para kumain lang. Dito. Hulu. Yan. Hulu. Yung kami kakain. Abangan nyo lang sa kanan. A few moments later. Dapat isa lahat ng ano. Hindi mo na parang mainit mo ko. Hindi okay. Kasi yung parang mainit mo lang. Hindi na parang kainin. Uwi mo na lang yan. Ikaw. Ating lang nga pala binigyan sa atin. Birthday namin kami tayo sumama. Hindi sila kuyang noon. Nilago-lago ulit sa kanya. Nilakad ako pag ano kayo kasi nakalimutan.
Hindi naman ako pwede magbigyan ng device. Kalahati ka na. Kabilis ko na. Hindi mo yung fried pasta nyo. Hoy, wala tigisa tayo. Magkanya-kanya tayo ng sakay. Naubos namin yun na. Sama pa si Step. Hindi mo kayo sumama ngayon. Pero alam mo ba? Ayun na nga sila. Alam ba ako din sa angka? Alam mo ba rin, dahil doon ang starting wait lang po. Panda 25. Plus. Ayaw ko sa ano nga burger. Ha? Ayaw ko sa burger. Ikaw naman.
Hindi ko alam ganito palang burger eh. Burger lang na ano lang. Katulad ng ordinary. Walang ganito. Burger lang na ano lang. Ginawa ka. Burger. Ano kayo ibab? Mahina. Oh, kain ng pasta. Kainin na yan. Buti may pasta yung... Pati pasta. Mahapon. Ito nga, di ko maubos yung mukha ko. Saan nga lalaki ka dyan? Lalaki na siyang ko. Mga potete. Init pala ba? Parang kung lumamaan yung mga galaw. Water na lang. Sana ang kaubos ang bulo nila.